Bakit tila baka'y pait ng natikmang unang halik? Parang isang eksena sa pelikula, at tila ba nananaga ang trendy humudyat na aalis na. Amihan ang aking kasniang nalalamig ko mga kamay, pilit pinaiinit na, at gaya ng isang salamangka ang aking paligid nagliliwanag, at mga puno ay kumikisla. Sinikap kong wag mo malaman ang damdamin mo, kahit na nasasaktan. At kahit sa simula pa lang, nagpasya akong tumahimik lamang, at ito'y walang atrasan. Arigato sayonara, sa di nasukli ang pag-ibig. Kung ako'y di uusa, baka di na makalimut pa. Kaya nga, arigato sayonara, ako'y di kailanmang luluha. Ito ang pangako sa puso kong sawi. Sa gitna man ng tagalamig, ako'y hindi magmumukhang api. Sa aking paligid ay namalas pag-ibig ang wagas, mga puso'y tinubad ng unang yebeng pumatak. Pangarap ko sana ay ganito, ang ika'y makapiling, ang init ng pag-ibig ko ay iaalay sa iyo. Paano ba to iparating sa'yo? Puso ko'y puno ng takot at pangamba, at tuwing ikaw ay naaalala, sinasabi kong di ako apektado. Ito ba'y totoo? Arigato sayonara, mundo'y patuloy na iikot. Kung tayo'y muling makita, ako'y mas matalino na. Kaya lang, arigato sayonara, ka ba ay di ko mapigilan? Ang dagundong sa puso ko'y mahahambing sa lupang yun mayanig, kapag dumarating ang tanging hiling ay mayakap ka kahit saglit lang. Ngunit ito'y pangarap lang, kasi ikaw ay nagpasya na magpaalam na. Sa paglisan mo, mananatili ka sa isip. Pinamalas mong pag-ibig ay nakaukit na sa puso. Kamay kong hawak mo'y bitiwan na. Ikaw ngayon'y malaya na, kasi mahal kita. Arigato sayonara, di na kita pipigilan. Tama na sa akin ang minsay, nakapiling ka. Alam mong lapit ko'y selyado na, kahit sa'yo ay sobrang lapit. Ito ay dahil sa aking luhang kay Patid. Ang katawan ko may manhid, maaari bang ako'y yakapin mo? Kung sa muling pag-ibig ng ating daigdig, landas natin pagtagpuin, mayroon na nga kayang nagbago sa atin.